So ayun guys, titingnan natin yung grocery ni na pinadala dahil hindi natin alam kung ano laman ito. Kung ano yung kulang guys, bukas bibili natin. So ito guys, meron naman biskwit, ito, dalawang supot. So kayong dalawa na lang bahalang maghati ni Kuya Lilit. Ayan. So what's up mga pare koy? Ayan, kumusta kayo guys? Magandang araw sa inyong lahat. Sa lahat ng ating mga viewers at taga-subaybay sa aking YouTube channel. So yan guys, bagong episode na naman tayo guys. Ang episode natin ngayon ay about ito dun guys sa kung naalala niyo last episode natin na dumalaw tayo dun sa tiyo ko na nabalitang namatay na nung pinuntahan namin, buhay pa pala. So guys, ayan, maraming nakapanood ng video na yon at may mga na-touch din yung puso. So guys, meron guys na naawa yung sa ating episode na yon. Siyempre, karamihan dyan, yung mga pinsan ko, kapipinsanan ko rin. Ayun guys, napanood nila yung video na yon, yung vlog kong yun. Ngayon guys, nagkasundo sila na magpadala guys ng sponsor para maitulong natin dun kay Kuya Lilit. So sa pamamagitan ko guys, makakarating yung pinadala nila para kay Kuya Lilit. So yun ay para sa kanila dahil nakita nila kung ano yung sitwasyon ni yung dalawang tiyo namin doon. Yung isa kasing tiyo ko medyo malakas pa pero laging namamaga ang paa noon, so hindi sila baga kunti lang din natulong yung naitutulong dun sa yung utos-utosan lang, magbili, kumuha ng gatong, ng kahoy. So ngayon guys, dahil yun ang sitwasyon nila, actually guys ako, promise ko sa sarili ko, so sa unang sweldo guys natin, tutulong din tayo dun guys. So rin last nagtulong na tayo noon, nung napanood nila yan. Pero mas gusto ko pa guys matulungan kasi nakakaawa yung sitwasyon nila. So guys, actually guys ngayon, may sahod na ako guys ngayong kahapon pa, nung 22 pa, nakarating na yung sweldo ko. So di ko pa alam kung magkano yon, pero expected ko guys na medyo maliit pa kasi small YouTuber lang tayo guys. So expected na maliit pa yon. Mas maganda guys, kukunin ko guys siya ng medyo malaki-laki na para nang sa ganun, tulad yan, gusto kong makapaabot ng kahit kunting tulong na makakayanan ko, magagawa ko. Ayan guys. So ayan, so ngayon, pupunta tayo sa bayan-bayan. Kukunin muna natin yung pinadalang pera. Nagkakahalaga guys na 4,000. Ayan, 4,000 yung padala. So, 3 tao yung nagpadala guys. So, inipon-ipon natin yon para, actually yung yung 2,000 na grocery na. Kukunin na lang natin guys yung grocery. Tapos yung 2,000, i-grocery ulit natin yan guys. So, titingnan natin kung ano lang yung makakayanan natin dalhin dahil motor lang yung gamit natin, saka may kasama tayo, syempre ang ating cameraman, si Kambal, yung kambal niya, si JP, at syempre ang nipon lingkod. So kami 3 lang guys ang lalakad dahil masikip tayo sa motor. Tingnan natin kung ano yung kaya natin dalhin para madala nun ngayon. So ayun guys, bago yan, kung bago lang kayo guys napadaan sa channel ko, Don't forget to click subscribe the notification bell for more videos update.
What's up mga pare ko, yan guys. Dito tayo sa tindahan. Kukunin natin yung grocery. Actually, ano yun, ganang 2,000 na grocery yun guys. Tapos yung cash na 1,000, kukunin natin ngayon doon kay Ronel. Plus may padala pang 1,000 kay galing kay ano, kay si Toski. Padala ng 1,000. Yan, may pangalan. Saan ang bahay nun? Yun o? Ronel. Ano na sa likod dyan? Oh? Dito lang? Oo, sa likod dyan dyan. Alin yung yan? Kilala naman yun dyan? Oo. So ito guys yung ating grocery. Ayan. So pupunta tayo kay Richie kay Ronel para kunin yung cash. So guys, hanap natin yung bahay ni Ronel. Saan po yung bahay niya, ano, ni Ronel? Saan po yung bahay? Bakit? May kukunin lang po kami. Wala ba ka? Ano? Nakuha na namin yung grocery doon. Nakatid ko ngayon. Nakakita pa ng bahay ninyo, no? Ha? Nakakang matapit. Ilang taon na ba kayo doon si Nelda? Nakat na yun. Ito na ang katas. Ito ang naibut. Buti nga, ay maganda. At least may napuntahan. Ay yung mga ibang OFW ay pag uuwi ay iyak. Nga. Nakapisan sa biyanan. Tama. Ang mahalaga, may sarili ka. Ang kami na yun. Sarili, laki pa. Sige, punta na kami rin at tanghali na. Oo, kausap mo na kagabi. Si Tosti nga, nagpahabol pa kayo ngayong umaga ng 1,000 eh. Naka-online na kayo ng madaling araw. So yun guys, nakuha na natin yung 1,000, yung cash. So kukunin naman natin yung padala ni Tosti na 1,000 rin yun. Yun, nagpadala sila sa GCash ko. Yun guys. Ayun yun. Ng hangin. Tingin ka dito! Kawawa! Nasa likod. Guys, ito na tayo sa akin. Ayan. So ayun guys, nandito tayo sa Bayan. So syempre malapit na tayo. Dito tayo sa may Kagawad, Intong, Kuya Intong actually. Tatahin ko rin to guys. So dito nag-is tayo ngayon. Makikihabilin tayo ng motor guys dahil papasok din sa looban. So ayun guys. Back lang muna tayo. Ayan. So ayan guys, pasok tayo sa looban. Mauna ka na. So ayan, naalala ko nung naghatid kami dito nung ayuda dati nun, yung sponsor. Ganito rin.
ate, oh, salamat. Hello guys. Ayun guys. Ayun guys, hindi naman pala makapasok dito yung motor. Tuyo naman pala yung daan. Akala ko kasi hindi. Ayun tuloy. Ang pagod. Saan naman? Ayun guys. Ayun nga. Sana dinala natin yung motor. Ang bigat. Ha? Ayun sige. So yan guys, malapit na tayo nakarating sa bahay niya. Ayun na oh. Cut. Wait, nakapidyo na po ako. Ha? Nakapidyo na po ako. Okay. Yan guys, hindi ko na tayo. Bangon, tatalilit. Meron tayong ayuda dumating. May tumulong sa atin. Magandang loob. So, ayun nga guys, nakarating lang natin. So, pagod. Musta ka Kuya Lilit? Musta ka? May nakapanood ng video mo nung pumunta kami dito. So, ang daming naawa sa'yo. Kaya, meron sa'yo nagpahatid ng konting tulong. So, ayan guys, ayan, nakarating lang namin. So, pagod. Alam ko lang natuyo yung daan, sana pinasok ko na yung motor dahil grabe. Medyo guys, itong lugar na to medyo malayo pa dun sa kalsada. Sino tatabas dyan? So yun guys. So dito tayo dumiretso dahil pagod. Yung dalawang kambal pinupuntahan si Kuya Tonyo. Ayan, sana andyan si Kuya Tonyo. Kanino mo anak yun? Alin yung kambal? Sa akin. Tuwan-tuwa yan na kasama ko. Sinasama-sama ko yan. Para matuto dito sa buhay dito sa bundok. So ayun guys, kakarating lang natin dito sa munting kubo ni Kuya Lilit. Ayan, para ipaabot yung kaunting ayuda, tulong mula sa mga bubuting puso dyan na nag-sponsor. So meron pa kaming kuhain na 1,000. Hindi pa, baka bukas na lang namin ihabol. At ang di na maano sa ano. Panalit ng mga koryo. Yan ay galing kay... So guys, yung 3,000 ay galing kay Kundol o kay Nilda at kay... Ano pangalan ni Kundol? Lia. Kay Lia. Kay Lia at kay Nilda. So tag 1,500 sila doon. So 3,000 yan. Halagang 3,000 yan guys. So ngayon, ang sabi nila, bigay ko daw yung cash. Mas mabuti bang may cash na 1,000 sa inyo? So yung 1,000 guys, actually nandito na yung 1,000. Yung grocery natin is 2,000 yan. Ang nag-grocery na niyan ay yung asawa ni Nilda. So kinuha na lang natin yan dyan. Ngayon nagpahabol kaninang umaga si Toski ng 1,000. Hindi ko pa nakukuha, kukunin ko pa yun. Pero yung 1,000 yun ay ibibili ko ng mga, dahil yung grocery na yan, maraming kulang dyan. Para hindi na kayo magbalik-balik doon. Ibibili ko yun ng mga... Yung Nilda yung anak ni Ayat. Anak pa kanina na Ayat, si Nilda, si Ining. Oo, asawa ni Panay. Ronnie. So ayan, ayan Nilda. Ayan sa mga pinsan ko diyan sa ibang bansa, OFW. So kay Lia. Ayan, maraming salamat sa inyong dalawa. Dahil ngayon iuuna ko muna yung binigay ninyo
yung pinaabot ninyong tulong dito dito sa magkapatid, kay Kuya Tonyo at kay Kuya Lilit. So kayong bahala ni Kuya Lilit sa kay Kuya Tonyo ang maghati ng grocery niyan. Hindi ko alam kung anong laman ito. Tingnan ko mamaya para kung ano yung kulang. Meron pang 1,000 na padala si Toski. So Toski, abangan mo yung padala mo dahil di ko nakuha ngayon dahil hindi ko pa rin maigo-grocery kasi nakamotor lang kami. So ang karga namin is tatlo kaming tao tapos kalahating bigas sa kaming grocery. So ang hirap. So kaya naisip ko na bukas ko na lang ihahatid yung para sa iyo yung pinadala mo na 1,000. Yung cash na 1,000 is nandito. Ayan. Ito 1,000. So bali 3,000 kasi yan, tag 1,500 sila ni ano. So ngayon, ibibigay ko sa inyo 4 nyo ito. Ayan, tag 500 kayo ngayon ni Lilit dito para mayroon kayong pangbili sa pangailangan ninyo. Tapos yung 1,000 ni padala ni Toski, siyempre kukunin ko pa yun, mababawasan pa yun ng bayad dun sa sa GCash. So baka mga 30 ang charge nun, hindi ko alam kung magkano ang charge ng 1,000. Mababawasan pa yun guys. May kaltas yun. So ngayon, i-grocery natin yan bukas at itadal natin. Kung ano yung kulang ng grocery, yun ang bibili natin. So Toski, ayan yung sayo, bukas na lang. So ito yung 1,000 cash. So bahala na kay Kuya nyo nito. Ayan. So itong grocery, tingnan natin kung anong laman. So ayun guys, titingnan natin yung grocery ni na pinadala dahil hindi natin alam kung anong laman ito. Kung ano yung kulang guys, bukas bibili natin. So ito guys, meron naman biskwit, ito, dalawang supot. So kayong dalawa na lang bahalang maghati ni Kuya Lilit. Ayan. Tapos mayroong ilang piraso na 4 na noodles. Ayan. Ayan. Tapos mayroon din silang kape, dalawa. Saka mayroon ding Bear Brand gatas. Ayan. So mayroon din silang sibuyas bawang. Ito gulpi. Ayan. At meron silang magic sarap. Ayan. So dalawa pala to dahil hati nga kayo, tag-isa kayo diyan, oh. Tapos mayroong 4 na sardinas. Ito. Ayan. At siyempre gulpi ang asukar. Ayan oh. Ayan. So itong asukal ay 4 na kilo ito. So ayan guys. So 4 na kilo yan. Hindi ko na tatanggalin ha. So matagal-tagal ninyong stock ito. Kaya saka mayroon kayong 1 kilong asin. So hatiin nyo na lang dalawa yan. Ayos yan, may stock ha. So ayan. Mahingi tayo ng konting mensahe kay Kuya Lilit. Okay na muna yan. Sige, okay lang. Hawakan mo na. So ayan, tapos may tig-500 kay Kuya Lilit. So ikaw muna Kuya Tonyo, ano masasabi mo dun sa nagpadala kay Nilda at kay Lia? Huwag masasabi, kundi kalooban tayo ng mga pamangkin. Ayan. Magpasalamat ka sa kanila. Hindi na may magandamot mo sa So ayan, maraming salamat sa iyo Lia at saka Nilda. Kung nasaan man kayong lupalop ng mundo, mag-ingat kayo dyan. Nasa abroad na rin mga Nilda? Andun na yung dalawang yan. Noon na yan, 4 na taon na yata siya. So yan, Nilda and Lia, sa inyo mga kapatid, maraming salamat sa ayuda ninyo. Alam ko na natouch kayo nung last episode natin na napanood ninyo yun. So kunti pa lang itong grocery nito guys. So yung 1,000 bukas. Yan, Toski. Maraming salamat din sa iyo Toski ha. Ayan dahil hindi mo natiis na hindi magbigay ng kahit na maliit pero malaking bagay para dito sa magkapatid, sa mga tiyo natin. So, salamat din sa iyo. Ikaw Kuya Lilit. Ano masasabi mo kay doon sa tatlo, doon kay Nilda at kay Lia, kay Toski? Wala ko yung masasabi ko niyo. Maraming salamat. Kumusta ka dito? Kumusta ang sitwasyon mo? Salamat din sa mga nagtulong. Sa mga pamangkin mo kala Nilda. Di man lang pumararito ang mga tao. Okay na yan. Di man pumunta sila dito. Nagpaabot naman ng Bagay. paramdam naman sila dito. Nabigay naman ng tulong. Ayan. So, Maraming salamat lang sa inyo. Mga nagbigay ng tulong. so yan, malaking bagay yan. Matagal-tagal na budget nyo dahil mag-isa ka naman dito. So, natin na lang kayo ni Kuya Tonyo.
Ayan, buti na lahat may mga pamangking kayo. Sa mga nag-i-sponsor sa atin na mga mababait, may mga puso. Ayan. So, pinabutan kayo ng ng grasya. Ayan na kami muna ay pupunta doon sa kubo ni Kuya Tonyo. Bilang tayo magluto. Maluto daw kami guys ng makakain dahil tanghali. So ayun guys, punta muna kami doon kala Kuya Tonyo. Maluto muna tayo ng ng pwedeng tanghalian dahil tanghali na. So dito na lang tayo mananghalian guys. Dun sa kubo ni Kuya Tonyo. Masarap maranasan dito yung mga sa kubo-kubo lang guys. Sarap kumain. Naghatid ng ayuda. So ayan si Kuya Tinggo guys. Ayun, kataba siya. Tatanim daw ng pinya yan. Ano pinya ang itatanim mo dyan? So guys, yan, nagala na rin tayo dito guys. Hingi tayo ng pinya na walang tinik. Sa last episode natin guys, nang hingi tayo ng pinya dito. Ang laki. So mahigit isang kilot kalahati siguro yun. Pinya na yun. Yan yung guys na pinya na walang tinik. So nag-ani sila ng pinya dati. Kaya lang lugi. Naani na oh, wala na. Ayan guys, so malaking pinya. Naani na, kinarain mo na eh. Ito oh, magaganda na ito oh. Itong isang ito oh. Ayan. So ito guys, mapula-pula pa. Kakain yung isang Pwede na kaya yan? Pula-pula pa eh. Guys, nandito tayo sa munting mansion ni Kuya Tonyo. Ayan, nagluluto tayo guys. Ayan oh. So, kung ano yung buhay namin doon sa kubo namin doon sa baba. So, ganito guys. Mas maganda pa ito doon sa kubo namin. Ayan o. Oh. So guys, ganito yung lutuan namin dito. Ayan ay lutuin ng mga makaka-relate lang dito ay yung mga mahihirap na katulad namin sa mga ganyan lutuan. Ayan. Kahoy lang yan. So yun guys, kukuha tayo ng panggatong. Samahan natin si Kuya Tonyo. Ayan po ay tumanda na ng pagiging binata. So, mag-isa sa buhay. So ayan guys. So sa awa ng Diyos, malalakas pa naman ang tuhod. Wala pa bang nararamdaman sa katawan, Kuya Tonyo? Wala ka pang nararamdaman sa katawan mo? Malakas pa? Ha? So guys, ayan, ganyan din ang ginagawa namin ngayon. Kahoy lang din ang gatong namin. Kumukuha lang din kami sa mga gilid-gilid. So ito guys, sa'yo to, nakaingin. So ayan. Otro balik namin dito, may hinog na langka. Nakapakain ng hinog na langka. Wala pa na hinog na langka dito. So ayan guys. Kahoy ang gatong namin dito guys. Ayan, ito yung mga saging niya oh. May papaya pala siya oh. Ayan, ang papaya niya guys oh. Ayan oh, ang daming bunga. Ayan. So, simpleng buhay. Mag-isa lang siya dito guys. Dahil ito ay hindi talaga nakapag-asawa hanggang ngayon. Tumanda na ng pagiging binata. So magkakapatid. Siya yung walang asawa. Hindi pinalad. So ayan guys, kakain tayo. Ayan. So ang ulam natin guys ay sardinas. Ayan yung ito ay padala ni nila ng ating pinsan. So insan, maraming salamat sa nakikain na kami dito kasi tanghali na rin. So, bukas mag-grocery na lang tayo ulit. Ayan. So ulam namin guys ay sardinas. So what's up mga pare ko, kain tayo. Yan guys, ulam natin ay sardinas. Yan. So dito guys, simpleng buhay. So ang sardinas dito guys sa probinsya is talagang napakasarap niya. Tulad nung tuna.
Yan guys. Pagbinas ng ulam. Sarap. Yun guys. Yung tiyo ko. Na hindi lang kumain, kunti lang. Hindi lang tayo kumain, marami sa talang kami. Oh. Ito, dami. Kami ang maubos. Ang ba kasi ba naman sardinas? Ang wala ibang tinik. Ano yan? Parang gabot. So guys, yung naka-experience kumain ng sardinas, di ba ang tinik? Malutong, malambot lang. So yung anak ko, hiniwalay niya guys yung tinik ko. Laga na yan. Nakakatawa naman kayo. Parang nalagay ng uhod. Pag di ba naman tinik, hiniwalay ba? May sardinas yun. So guys, ayan ay nakahingi tayo kay Katonyo ng pinya. So guys, ayan nakakatapos lang namin kumain. Wala nang para pahinga. Kaya kamban muna. So punta tayo doon kay Kuya Lilit dahil pupunta na rin tayo doon para mahatid. Actually guys, hahatid din natin ngayong araw yung grocery nila. Yung kulang yung padala nito, kukunin ko pa yun guys sa bahay. Alis na rin kami ha, punta na rin kami. Tapos ihatid namin mamaya yung tulong naman ni Toski, may padala 1,000. Bibili ko ng mga grocery pangangailangan ninyo. Dahil mayroon naman na kayong cash dito na 1,000. Ang mga pamangkin kong mababait, sana naman ay kalooban rin kayo ng Panginoon. At kayo ay pagbigyan ng mahabang panahon na buhay. Maraming salamat na sa mga pamangkin kong bibigyan ng tulong. Ayan. So ayun mga pare ko, so tayo ay aalis na dahil babalik din tayo mamaya. Ihatid ulit natin dito guys yung isang sponsor naman. Ay Toski, manggagaling yun. So bibili tayo guys ng groceries, may mga kulang dito sa groceries na to. So dadagdagan natin mamaya. Ayan, so ngayon pa lang guys, maraming salamat na sa mga viewers natin dyan, sa mga patuloy na sumusuporta sa aming mga videos na ginagawa. Ano man ang content namin, ba't iba yung content na nagagawa natin. So maraming salamat sa suporta ninyo guys. At abangan nyo guys, tuwing 6 PM ng hapon, may premiere ako lagi. Ayan, itong mga ginagawa natin videos. Every 6 PM Pinas time ang ating premiere. So, ayan guys, tayo magpapaalam muna kala Kuya Lilit, babalik tayo mamaya. So, ayan guys, pansamantala muna natin iiwan si Kuya Lilit. So, ayan guys, babalik din tayo mamaya. So, ayan, maraming salamat kay Nelda at kay Lia, siyempre. At maraming salamat din kay Toski dahil humabol siya. So, yung Toski, yung sayo, kukunin pa lang natin dahil di ko na isabay kanina dahil marami ng mabigat na doon sa motor, so hirap sa sakyan natin, maliit lang yung sakyan natin. Ayan, so maraming salamat sa inyong tulong dahil napansin niyo yung aking ginawang video. So maraming salamat. Sa uulitin. So guys, ayan, malapit na tayo dun sa natin. So guys, punta na kami, uwi na kami. Punta na kami. Ayan, pauwi na kami mga parikoy. Dahil babalik tayo guys mamaya. Mag-grocery lang tayo sa padala ni Toski.
yan guys, diretso na kami din kala sa kuhaan ng pera dahil kukunin natin guys yung padala naman ni Tuski na 1,000. So, i-grocery na rin natin tapos ihatid natin din ngayong araw mamaya.